Hi guys! It's Michelle B and Turkish Food Comments sa YouTube channel. Hello, hello! Kamusta po kayo? Hi guys! Good morning! Baka magtaka kayo, bakit kami ka dito? Kasi nagluluto ako. Anyways, kanina pa ako nagsimula, no? Anong oras na mag-alas 10 na yata? Quarter, something like that. Ayan, may nakita niyo ba yan? Oops, ayan. Nakapagluto na ako. Tapos may niluto pa ako doon na na Shanghai. Ayun ang dadalhin namin doon. Tapos, eto, yun ang bake ko na yung mga muffins namin. Andiyan na siya. Andiyan yung bata ko. Ayan ang may kaarawan. Kaya kami may mga lutong ganito mamaya. Kasi dadalhin namin doon sa aming venue. Yeah? At yung papa namin is, ayun, lumabas, bumili siya ng tawag ito, ng bread para dito sa, pang partner dyan sa So, ayun, nagkapangbahay pa rin ako. Kung ano yung pagkagising ko, diretso na. Kasi para, alam niyo yun. So, yes, niluluto ako doon na, gumawa kasi ako ng Shanghai, guys. Ayan, 50 pieces yung nagawa ko. Ayan, pero nandun na yung unang batch. And, yes. Sa atin ito nung bata namin, tatalon-talon, So, yun. Ayun, update ko kayo mamaya, guys. Yeah. Ayan yung mga ko na nag-bake na ako ng mga kailangang i-bake. Yun ang inuna ko. Tapos niluto ko ngayon yung mga kailangan. So, yes. Ano yung update you guys later? Asa kusina. Master. So, yes. Guys, update. Dito na yung mga gamit namin. Ayan. So, nadala na ng asawa ko yung iba sa Rex para niya. Yan yung aming birthday boy. So, guwapo. Come. Binken here. Binken. Hello. Hello. This is so nice update. Nandito ako sa labas ng ng bahay ng aming bata. Kakahatid lang namin sa kanya. Anyways, update, hindi ako nakapag-vlog doon sa sa lugar kung saan nag-celebrate ng birthday ang aming bata. Kasi busy na ba? Hindi ko na siya na intindi. So, ayun. Overall naman masaya at yes, maraming salamat sa aking mga kaibigan na pumunta. Shoutout sa inyong lahat. Maraming thank you sa inyo. Maraming thank you sa gift ninyo sa aming bata. At maraming salamat sa time. Ayan, so, yun. Sana nag-enjoy kayo. Ayan, so yun. Medyo lang talaga kasi. But yeah, I hope talaga nag-enjoy kayo guys. Ayan, so maraming salamat sa pagbigay ng time para mag-celebrate sa karawan ng aming bata. At yeah. Ayun. So, nag-open na rin kami ng gift kanina. Tapos, ayun, nagustuhan niya lahat ng mga regalo ninyo. So, maraming salamat sa inyong mga gift, mga sisi. Ayan. So, ayun. So, yung asawa ko is naghanap pa ng maihian. Guys, update. Anyway, guys, it's another day. Grabe! Ang busy, charot. Hindi naman. It's another day at pakita ko sa inyo kung ipakita ko lang pala sa inyo kung ano yung mga regalo ng mga ka-friendship natin sa aming bata. Anyways, nilagay ko dito. Nandito pa siya. But yeah. Anyways, pumunta pala dito ang isa naming friend din. Ka-churchmate. Ayan. So, kakauwi lang niya. Si Ate May. So, thank you sa pagpunta dito. Nandito ako. Ayan, nandito ako. Ayan. Kita niyo ba ako? Charot. So, papakita ko sa inyo guys ito. Ito kasi galing dito kay Sugar, baby. Parang kay Sugar pa. Niya kay sulat niya. Ayan, Brewer Family. Ito yung kanyang Tapos, pakita ko sa inyo kung ano yung mga gift niya natanggap. Anyway, pina-open namin to sa kanya pagkadating namin ng bahay. Tapos, pinapili namin siya kung ano yung dadalhin niya sa kanila. Tapos, yung the rest niya dito sa bahay para meron din siyang laruan dito sa bahay. May mga laruan siya dito, guys. Ayan, yung itong itong place na ito is mga laruan niya yan. Ayan. So, hindi ganoon kadami yung laruan dito sa bahay kasi hindi naman siya as in mahilig talaga sa may lang yan siya, may tawag ito, meron siyang particular na laruan na gusto niya. Ganun siya. So ngayon, dahil sobrang hilig ka sa mga autos, sa mga cars, tapos kaya ayun yung mga naging gift sa kanya. Ayan, meron siya dito, bigay din to na
Parang lollipop, something like that. Ayan, kasama yun sa gift. Tsaka ito rin, gift sa kanya. Ayan, ang ganda. Ayan, o. Kasya ito sa aming bata. So, thank you so much sa gift nitong puli sa aming bata. Ayan yung, aray ko, aray ko. Isa. And then, ito yung, ano ba ito? Foywear. Ayan, tumutunog yata ito eh. Paano ba ito? Dalawa ito nabigay. Yung isa is auto. Ayan, nandito ito. Ito tsaka ito kasi yon. Yung isa, inuwi niya. Inuwi niya. So, ayan. And then, ito, may nakuha din siya na Lego. Kung nakailangang Yeah, and i-assemble. Ayan, di pa to na, guys. So, pagka nandito siya, i-assemble namin yan. Tapos, ano pa itawag ito? Recycle. O, yan, o. Yung pang ano ba? Ganun. Sa ganun. So, maraming salamat. And then, ito rin, another Lego. Lego Technique. I-assemble din siya. Ayan. So, assemble namin yan, guys, pa isa-isa. Ganyan. Kasi, para, ma-enjoy niya talaga yung mga gift ninyo. At, ayan, nagustuhan naman niya yan, guys, lahat. At, ganyan, favorite niya yung mga tracks, mga auto tracks or something. Ayan. Tapos, ito pa, yung sumunod, ayan siya. Ayan. I-assemble din to. Very good. Ayan. Kasi, mahilig din siya ng mga build ng mga Lego. Like that. So, ayan. Galingin kay Casey. Kung hindi ako nagkakamali, nakakalimut ko na kung saan, basta yung maraming salamat, guys. Tapos, ito pa, mayroon pa siyang traktor, ano tawag ito? Ano matawag dito? Tough excavator. Basta ganun, hindi ako maano sa mga ganito. Siya, kilala niya lahat yan ng bata namin. Kilala niya ang mga bagay-bagay. So, yun, sobrang siya. Kilala niya yan. Mas maalam din sa mga ganyan. Tapos, ito pa. Oh, ang cute. Diba? Ang cute-cute niya. Yan ang cute-cute na ang gaganda ng mga gift sa kanya. Maraming salamat. Anyway, may mga siya dito, guys. Ayan pa niya, may mga parking pa sa dyan. Basta lahat yan. Kanya yung mga laruan. Ayan. Ito kasi pang art namin to pag nag-art kami. Ayan. Tapos, meron pa siya. Ito yung una namin binili. Nagpunta kami ng München. Kasi gusto niya daw ng Polisay auto. Ayan. Ito naman ay di battery. Kaso lang ayaw nga niya ng kinokontrol. So, ginaganon niya. Kaya, yun. Tapos, meron din siya ditong bus. Ayan. So, kompleto na siya. Maraming salamat sa inyo, guys. Maraming salamat sa nagbigay ng gift sa aming bata. Ayun, maraming salamat. At, yes, once again, I would like to thank you guys for the time, for the effort na pagpunta ninyo sa birthday ng aming bata. Ayun. So, maraming salamat. So, yes, hindi lang talaga ako nakapag-video doon sa mismong venue. Hindi ako nakapag-vlog. But yeah, I'm so thankful and grateful sa inyong lahat na mga pumunta sa kaarawan ng aming bata. Sobrang saya niya. At, ayun, and I hope to enjoy din kayo. At, yeah. At ang mga bata, lalong-lalo na. Ayan. So, maraming salamat, guys. Ayan. So, dito ko natatapusin yung vlog na ito. Thank you so much for watching. And I hope you like this video. Please subscribe if you haven't yet. And I will see you in our next one. Always smile and God bless us all. Cheers.